kami sa Uptown. Ganahan ko ang blouse. It's the market. Just right. Okay. I'll be fast, but not furious. Hey. Maybe I'll just be here so we don't have to stop by the house. Huh? I'll just be here so we don't have to stop by the house. Pee inside? Yeah. I mean right there. Ah. The soil? Mm. Okay. Just find me inside. Yeah. After you drop the... Oh no, I'm gonna come in first. Okay. The last time there's some people in there. I think they're the same people. He's talking about the gas or something. Right. Then I said, okay. What? You said okay? It's not okay. Oh really? Oh god. Then I just smiled and walked. Right. Are you going in here? We'll use the restroom and I'm gonna go get Mike's thing. Okay. Dami ng watermelon. Guacamole, chili lime, isa lang. Lagay ko sa bag. Hindi ako nagkuha ng cart. Mas maganda ito, ah. Mas mahal lang. Ay, may eggplant pa pala ako sa bahay. Hindi ko pa naluto. May chayote. Diba yun? Next time na lang eh. Tingnan mo, bayabas. Nasira. Tatapon na nila yan. Ito mga ano nila. Sale. 150 ang isa. Ay, may sayote dito. Oh. Tapos mangga. $1 ang isa. Mahal man. Ay, maliit ka ba? Kapayas. Tapos may lubi pa, oh. Ito tayo sa kamote. $1.99 ang pound dito. Next time na lang yun. Buy to get two. Kaya may chicharon dito, oh. My hot and spicy. Ano ba? Maka high blood man. Ay.
Dito tayo. Talo nagpapabili ng chicken. Hahanapin ko. Ay, babalik pa pala ako. Ay, ito. Chicken. Buffalo. Buffalo. At wings. Boneless. Yung mga baboy nila dito, wala nang mga skin. Maano na. Malinis. Ito na lang pala kukunin ko kasi nag-sale sila. Yun lang. Malaki pa. Kaysa yung dalawang maliliit. Saan ba yung can? Excuse me. Bigat din. Kuha ako ng tubig. Sabihin tubigan nila. Ay. Ano ba yan? Bakit hindi ako nagkuha ng cart? Kuha tayo ng palamig. Luigi. Paborito nila to.